Just in, Marcos sa Davao, kinausap Duterte, hindi makukulong Trillanes, utak, abogado, umaksyon. Saan ka ka-chance Trillanes masabi? Sa balita. Siyempre, itong balitang ito ay nagbula kay News Files. Ayan, na siyempre, ito ang inyong lingkod na si BT na magbibigay ng reaksyon at komento sa balitang ito. Siyempre, huwag na natin pagtagalin at sabay-sabay na nating panoorin ang laman ng video na hatid sa atin ng News Files at bibigyan natin ng reaksyon. Pasok! Hindi ako papahuli ng mga gago na papulin ko yung ulo nila. Nagbanta si dating Pangulong Rodrigo Duterte na babarilin niya ang mga susubok na umaresto sa kanya. Mahuhuli lang daw siya kapag siya ay namatay. Sa gitna ito ng impormasyong may arrest warrant na laban sa dating Pangulo mula sa ICC. Natakot-takotin ako ng arestuhin ako ng ICC. Walang pakialam ang ICC sa akin. At hindi nila ako mahuli talaga. Mahuli nila ako patay. Samantala, alapan ito ang nakakagula pinangalanan na ng dating tagapagsalita ng palasyo na si Atty. Harry Roque kung sino ang mga nasa likod ng planong pagpapaaresto kay dating Pangulong Rodrigo laking Duterte. Sa isang video, tahas ang sinabi ni Atty. Harry Roque na si dating Senador Antonio Trillanes ang may gusto na ipaaresto ang dating Pangulo. Paliwanag ng dating spokesperson, si Trillanes mismo ang naging complainant sa International Criminal Court o ICC kaugnay ng war on drugs ng dating administrasyon. Si Trillanes din mismo ang nagsabi na tapos na ang ginawang investigasyon, kaya ang kasunod dito ay ang paghahain ng warrant of arrest laban sa dating Pangulo ng bansa. Dagdag pa ni Atty. Roque na maliban kay Trillanes ay meron pa umanong tatlong source si Atty. Roque na nagpapatunay na totoong ang aarestuhin si Duterte. Pero kung kayo ang tatanungin mga kababayan, sino ang dapat na makulong, si Duterte o si Trillanes? Para sa akin, wala naman nagawa si Trillanes dito sa bansa natin. Ayun yun sa awkward-awkward niya. De, sa totoo lang ha, kung paramihan lang, no, kung sa pruweba lang talaga ng nagawa sa Pilipinas, Trillanes o FPRRD, wala pa sakaling kingan ni FPRRD yung nagawa ni... wala pa sakaling kingan ni FPRRD yung mga may ginagawa ba sa Trillanes. Diba? Wala lang. Nandiyan lang sa Senado, talak ng talak. Ha? Ganun lang yan eh. No? Siguro tuwan-tuwa siya ngayon sa nangyayari kay FPRRD kasi dati siya yung ginaganyan. Tapos ngayon si FPRRD na. Pero ika nga, lahat ay may hangganan. Kaya ayaw nilang manalo si VP Sara kasi alam nila kung ano ang mangyayari kapag naging presidente si Sara Duterte. Ah, diba? Lalo na naman silang mababaon. Ulat ang inyong komento. Samantala, ang punto ni Atty. Harry Roque, kahit saan man manggaling ang warrant of arrest, mapa-ICC man o manggaling mismo dito sa ating bansa, isa lang ang malinaw: magkakagulo ang Pilipinas. Ay, totoo. Sakaling aarestuhin si dating Pangulong Rodrigo Duterte, siyempre hindi papayag ang karamihan niya. Huwag ipong gawin yan. Puputok tayo na parang pinatubo. That will trigger chaos. Ang pag inaresto niyo ang dating Presidente Rodrigo Roa Duterte, binigyan diin ang dating opisyal ng Malacanang na ngayong umuugong pa lang ang pagpapaaresto sa dating Pangulo, ay marami na ang nagpayag ng suporta. Ano pa kaya kung ito ay magkatotoo na? Ano ang reaksyon ng mga tao? Nagkakagulo na, walang tigil ang aking telepon. O anong gusto ninyong gawin namin? Magpi-people power na ba tayo? Ang sinabi nito ni Atty. Roque ay pinabura ng ilan sa ating mga kababayan. Sa isang panayam sa radio, iginiit ni Duterte na walang jurisdiksyon sa Pilipinas ang ICC. Yan din ang sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos. Naniniwala naman si Duterte na walang kinalaman si Pangulong Marcos sa umano'y arrest warrant sa kanya. Ilang araw matapos banata ng mga Duterte si Pangulong Bongbong Marcos, iginiit ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na wala siyang planong patalsikin si PBBM. Personal na bumisita si Pangulong Bongbong Marcos sa baluarte ng mga Duterte, ang Davao City. Pinangunahan niya ang pagpapasinaya sa Davao City Bulk Water Supply Project. Kapansin-pansin wala sa event si Davao City Mayor Basti Duterte, na kamakailan lang ay nagsabing dapat nang magbitiw sa pwesto si Pangulong
Pangulong Marcos, pero present na ang kapatid niyang si Vice President Sara Duterte na siya mismong nagpakilala sa Pangulo. Ayon pa sa mga netizens, dapat umanong maglabas ng kautusan si Pangulong Bongbong Marcos na ibasura na ang warrant of arrest ng ICC laban kay Duterte dahil wala naman daw itong kwenta at dapat daw kausapin ni Bongbong Marcos si Duterte para humingi ng tawad para magkaayos na sila. Punta sila sa Davao para malaman natin kung ano ang mangyayari noong 2016 election. Di ko binoto si Duterte pero nung naupo siya sa mga lugar na magulo, ang daming kriminal ay naging matahimik. Si dating Pangulong Duterte lang ang tanging presidente na minsan lang naramdaman mo na walang adik sa paligid mo. Yes! Ngayon ang mga adik ay balik sa dating gawi. Nakakalungkot lang kung sino pang may malasakit sa bansa, siya pa ang masama. Ito ang sinabi ni former President Rodrigo Duterte na hindi siya nakinabang sa pagka-presidente niya. Ang nakinabang ay ang mga anak natin at ang bayan. Yes. Dahil sa mga ginagawa niya at sa pagbaba niya sa puesto ay siya ang nalalagay sa alanganin. Kung kayo ang tatanungin, mga kababayan, ito para sa akin, no? Si FARD talaga, siya yung isa sa mga presidente na natapos ang termino na maraming nagmamahal na tao. Kaya sigurado, kung siya ay dadamputin o huhulihin ng ICC, sigurado hindi papayag lahat ng mga supporters ni FPRRD na ganyan-ganyan na lang ang mangyari sa kanya. Siguradong magkakagulo eh. Hindi naman doon sasabihin natin na tayo pinap... Talagang ganun talaga ang mangyayari. Dahil maraming nagmamahal sa dating presidente na yan. At ito naman, pinatunayan naman ni PBBM na talagang wala siyang alat sa mga Duterte dahil talagang binaba niya pa yung Davao. No? Talagang pinuntahan niya pa yan. At saka nagsalita si PBBM noon na hindi niya talaga ikinukonsinti ang ICC na yan. Wala, hindi niya ipapahuli si Duterte. Sinabi niya na yan. So, talagang yung mga tao lang talaga na gusto talagang pag-awayan ng mga Marcos Duterte, yun lang talaga yung mga nangingibabaw ngayon. Yung gumugulo sa administrasyon at sa dating Pangulo. Dahil ayaw nilang maupo ang Vice President sa pagka-presidente sa 2028 kung sakasakali. So ngayon, pati si PBBM is dinadamay na. Pati yung samahan na magandas ng unity is dinamay na, na sinisira nila unti-unti. Pero ipinapakita ni VP Sara at ni PBBM na patuloy pa rin sila sa magandang pagsasamahan bilang magkaibigan. No, pinapakita pa rin nila yung suportahan. At isa pa, talagang buo si PBBM sa pagpunta sa Davao. Diba? Kung ikaw galit ka sa mga Duterte, ba't ako pupunta dyan sa Davao? Diba? Hindi na ako magpupunta dyan. Pero si PBBM is pumupunta siya. Kahit sabi mo yung proyekto dyan. Diba iniintindi niya? Alam din naman FPRRD, walang kinalaman si PBBM dito. Meron talagang na parang nagmamanipula dito. Yag ba kayo na magkaroon ng people power sa oras na arestuhin si Duterte? Isulat ang inyong reaksyon at komento. Let me be very clear on this also. Natin to, mga katunay. Mr. Marcos has nothing to do with the ICC. As a matter of fact, I am not asking for his help. Sarili ko itong this started even before him. Ako na ang bahala sa sarili ko dito. Mm-hmm. I will deal with the ICC myself. Basta ang jurisdiction, ang ano ko is they do not have the jurisdiction over the case or the person. Diyan lang kami magkatalo. Hindi ko kailangan si Marcos. Hindi naman nila pwede nang ginamit. At saka hindi naman, alam ko hindi yun ang intention ni Marcos. Natakot-takotin ako ng arestuhin ako ng ICC. Walang pakialam ang ICC sa akin. At hindi nila ako mahuli talaga. Mahuli nila ako patay. Ako? Kung gusto man sila magtangka talagang pumasok sa ICC na. Unahin ko na sila muna. Ilan ba sila? Iba talaga magsalita si Tatay Digong. Kayong mga sundalo, tumabi muna kayo. Kasi hindi ninyo ito away. Wala namang jurisdiction yung pumapasok na yan. Tama. Walang basis. Tama. Ano ang otoridad nila na the authority to come in and arrest people? Tsaka hindi sila pinapahintulutan ng Pangulo dito na pumasok?
Kung pagpapasok sila rito, parang ganun-ganun lang, ano ito? Teritoryo nila. Parang manghuhuli na lang silang bigla-bigla. Eh, yung Pangulo na nga nagsasabi na wala silang jurisdiction dito sa Pilipinas. Hindi sila pwedeng mag-asta-asta ng ganyan. Wala. Para sa akin, wala. Mm. Kaya pag pumunta nila ako, arestuhin nila ako dito, magkabarilan talaga. Ayan, ang masama. At uubusin ko yung mga putang ilang yan. Ayaw ko ma-involve si Marcos dito. Si Marcos walang pakialam sa gumugulo siya, wala siya, pero ako hindi ako papahuli ng mga gago na puti. Dadalhin ako sa ano I am ganito yan, I am a Filipino. The law guarantees me every person shall be itong clause ng constitution sa Bill of Rights natin, every person shall be presumed innocent. No person shall be deprived of life, liberty, or property without due process of law. Not any person shall be denied equal protection of the clause of the Constitution. Dito, bago mo ikulong ang tao, may pre. Ang ginamit nila dito sa ICC, ang ginamit na inquisitorial adversarial ang ating preliminary investigation. Kaya nga lang makakaroon ka ng you can ask for a clarificatory time. Kaya yan pa lang, wala na, magsak na sila. Wala silang preliminary investigation pa. I am entitled to that. Chepe, arati parang action star. Ebidensya nila. Iwi lang ka ebidensya, chismis lang po na mag-take sila dito. Putulin ko yung ulo nila. And Mr. President, to the credit of President Ferdinand Marcos Jr., nanindigan siya. Wala nga yung jurisdiction sa amin. Hindi tama yung didikta niyo kung sinong arestuin namin, sinong kukulong namin, sinong usigin namin. Eh, yun naman ang kagandahan sa kanya. Naninindigan siya dyan. In fairness to President Marcos, wala talaga silang, wala siyang pakialam dyan. Hindi naman taba na ipahid mo dito sa kanya yung kasalada na hindi niya ginawa. Tama. He was not the one who initiated it. He was not the one who asked the ICC to come here to investigate. If ever nag-investigate sila dito. So, tsaka, you know, when you come in, sabi nga, the Rimbolia, just visitors, they just must be visitors. Oras na conduct ng judicial probe yan dito, that is a sovereign function, then they can be arrested for exercising a sovereign function because they are not allowed. Wala ka silang basis. Hindi namin na-arresto yan. Sinabi na ng Presidente Marcos Jr., walang jurisdiction na tayo. Ba't tayo mag-aaresto? O yun din si Soljen. Finally, tama sinasabi niya. Nakikinig to sa programa natin. Iminawas na yung mga sarili nila. Na walang, gaya ng paulit-ulit na sinasabi natin, walang manpower yan. Walang sariling kapangyarihan. Walang personnel to effect. Tama. Itong ICC relies mainly, absolutely, dun sa mga membrong states. Eh, hindi nga tayo membro. How can it even rely on a non-member state? Hindi ba? And even assuming na
bumaliktad ang gobyerno natin, oh, wala, walang susunod sa isang order na illegal. Kasi nga, eh, klaro-klaro na eh. Lamag sa saligang batas ang pakikipag-cooperate natin. Sinusuko natin ang ating sovereignty yan. Yes. Hindi po ba? Eh, nung naging miyembro tayo, di umano, na wala namang kahalagahan. Kasi nga, paano tayo naging miyembro kung yung lumika ng ICC, eh, hindi nalatala sa official gazette. Na siyang isang requirement para maging epektibo, mapatupad nila dito. At kahit na pagpalagay mo ng tayo yung naging miyembro, eh kumalas na nga tayong formal. Oh? Sinunod na nga natin, ah, ganun, no? Jurisdiction, meron kayo, dahil miyembro kami, oh, di kumalas kami. Oh. So, Marso pa ng 2019, kumalas na tayo, epektibo ng 2020. Oh. Kahit na saan nyo tingnan, eh, talagang marami lang ng mga manihilig sa publisidad kung ano-anong kabalbalan na pinagsasabi. Lumika tuloy ng kagulumihanan eh. Ayun, at ating natunghayan ng video na nagmula kay News Files. So, syempre, napakinggan natin, no? Si FVRRD talaga nagsalita siya na talagang hindi siya magpapahuli ng buhay sa ICC kung sakasakali na pumasok talaga dito para hulihin siya. Pati ni si Attorney Sal Panelo ay nagsalita din. At syempre, naniniwala si FVRRD na talagang walang kinalaman si PBBM dito. Ayan, di ba? Naniniwala ang ating dating Pangulo. Talagang yung mga kuliglig lang talaga yung nagpapalakas dyan eh. Kaya mas lalong nagkakaroon ng problema. So, ayan kayo mga katunay, anong masasabi nyo tungkol dito? Comment lang po kayo sa comment box. So, once again, I'm BT and I'm out. Peace.